morning po sa lahat. Ito naman po si Pinoy Peña na ating balikan po yung ating project na kitchen makeover at dining at laundry area. Ito po ay part 2 na po ito. Sa lahat po ng nanonood ng ating video at syempre sa mga nag-likes at nag-subscribe, marami pong salamat po ulit. Ito na nga po, habang pinapakita po natin yung ating video, ito po yung kinalas-kalas na po yung mga drywall at siyempre ni-inspection yung mga kahoy kung meron ba itong mga sira o dapat bang ayusin. Yung mga importante na bin at saka yung mga siyempre insulation kung kailangan pang palitan, dagdagan o kaya linisin sa ibabaw ng ating mga insulation dahil po nung nagpalit dito ng roofing, nilaglag lang po lahat po ng pako doon sa kesame, kaya po nililinis itong ibabaw po ng ating mga insulation. Ito po inabutan po nating aalisin na po yung isang 2x6 na kahoy at ganito po ang pag-alis dito, hindi po binubunot yung mga pako. Ito po ay nilalagari po lamang ng ganito at syempre maalis na po yan. Ganyan lang po kabilis. Ito po yung lugar na ito ay yung mababa po yung kusina, yung kanyang ceiling. Kaya inaalis po ito para itaas po. At kung makikita nyo po sa dulo, ganon din po ang gagawin doon sa lahat ng 2x6 na yan. Kailangan pong aalisin yan para naman ipantay doon sa kabilang 2x6 dito sa kabila kung nakikita nyo po. At lahat po na mababang 2x6 na yan, yan po ang lalagariin at papalitan po ng height. Tayo naman po ay magtungo dito sa flooring. Dito po sa ilalim nito ay mayroon pong mga plumbing at kailangan din na buksan ito. At syempre, aalisin muna itong nasa ibabaw na particle board na to at hindi po magandang paglalagay nitong particle board at manipis po. At dito naman sa lugar na to, ito po ang magiging walkway para papunta po sa garahe. Kaya alisin po lahat ng tubong nakikita ninyo dyan. Ito na nga po yung natapos ng itinaas na po yung 2x6. Kung makikita nyo na po ay pantay na po siya sa lahat ng 2x6 doon sa ceiling. Ito po ay nakataas na po. Ito na po, binuksan na po ng bahagi yung ilalim po ng flooring. At kung makikita nyo po yung gas pipe, nandito rin po sa ilalim. At syempre yung daanan po ng sewer at yung hot water at saka yung cold water. Yung hot at saka cold water po ay ginagamitan po ito ng copper tube. Atin pong ini-inspection ito para maplano nating maigi kung saan natin puputulin at i-terminate yung ibang sewer o kaya yung plumbing ng water. At kung makikita nyo po ay medyo mababa po yung ating mahirap po silungin ito, kaya po mas maiiging buksan na lang yung flooring kaysa po ating silungin ito at doon sa ilalim tayo gagawa.
At ang ginagawa po natin ngayon dito ay ini-inspection po lamang para mapagplanuhan po yung ating susunod na gagawin. Dito naman sa lugar na ito ay nakaabang na po yung sa laundry. Ito po yung tapunan ng tubig ng laundry. At nakaabang na po. At dito natin ilalagay ito. At siyempre pinaplano kung paano i-terminate yung ibang sewer pipe at paano idudugtong yung bagong sewer pipe para doon sa ating laundry. At kung makikita nyo dito sa lugar na to, meron pong open na sewer dito. Tinakpan lang po ng kamiseta at medyo hindi po magandang pagkakagawa nito noon. At dito naman po sa lugar na to ay yung nakita natin noon na naglilik na tubo. At ito nga po ang aayusin na isa pa. Ito po yung hot water ng 3/4 inch at ito po ay copper tube din. Ito muli si Pinoy Espeña at lagi pong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video at siyempre sa mga nag-likes at sa mga nag-subscribe. Salamat po ulit at abangan po yung susunod na video.